What's up guys? Welcome back to my channel. So for today's vlog, gagawin lang natin is magbe-bake ulit kasi gusto ko i-share pa sa inyo yung mga binibake ko and para malaman nyo yung mga usual kong binibake and yung mga kaya kong i-bake. This time, we're gonna bake a oatmeal cookies. So hindi ko na ito patatagalin pa. If you guys wanna know how I bake a oatmeal cookies, just keep on watching. All for this video guys. Sana nag-enjoy kayo and may bagong natutunan na naman kayo sa aking baking series ngayong quarantine. Kung napanood niyo yung mga previous video ko, lagi kong sinasabi doon is yun yung aim ko na may mapulot kayong bago sa video na mga ginagawa ko. And this is the final product. Sorry, 4 na lang to kasi kinain na namin and gusto kong ipakita sa inyo kapag hinati. Yan. Ayun, so sana itry nyo rin mag-bake para matuwa yung mga tao sa bahay nyo kasi may achievement kayong nagawa and natuwa rin sila na natikman nila yung mga binake nyo. So that's all for this video. Sana nag-enjoy talaga kayo and I hope may napulot talaga kayo sa video na ginawa ko. And I just want to say thank you kasi until sa video na to, sa portion na to is pinapanood niyo pa rin ako. And that's all. Bye-bye na. And see you on my next one.